Pagod tayo dyan mga kosa, day 3 ng pagpunta natin sa Primo. Ang tagal ko na nag-aantay, wala pa rin taxi, na late na ako, 9:30 dapat ang usapan. Hanap ako ng hanap ng taxi. Sana makasaya na tayo agad. Mga kosa, wala ganong dumadaan ng sasakyan, kaya dapat talagang tiyagaan. Sarado pa yon. Kaya tsatsagain ko mag-antay ng taxi. Matagal din yung jeep ngayon kasi Sunday. Ako sa more than 30 minutes na ako nag-aantay ng jeep ng taxi, mag-jeep na lang ako sakali. Sa taon na lang kami magkita daw ni Vin. Nahihirapan din siyang sumakay ng taxi ngayon. Kaya mabuti na lang na may other way naman kaso matagal. Jeep na. Sa taon na ako makakosa, ngayon papunta ako ng KFC kasi doon kami nagkikita ni Vin. Sa Chongsan talaga banda, pero sa KFC kami madalas kasi siyempre mag-i-EA ka muna bago ka punta doon sa mismo location na pupuntahan. Nagdala ako ng pagkain para kay Boss Bill. Bigyan akong libre, sabi ko, can I get food? Sabi, it's okay. English din naman ito. Sabi nga. Bakit nilandin kita eh. Nice! Tuloy mo na yan. Hey mga boss, dito na ako. Marikano ka pa, Pin, ha? Paano po? Pa-pre-taste pa? Oo. Mukhang galing sa chocolate. Kasama ko na si Boss Bean. Okay. Punta na tayo sa Primo. Hirapan kami maghanap ng taxi sa kanya-kanya naming lugar. Oo, sa akin din. Kahit ako nga dito sa vlog ko. Let's go. Nandito na kami ni Boss Bean. Prepare na siya eh. Tapos ako medyo nag-iisip pa din. Nag-meditate na ako para maayos ko. Makapag-focus ako ngayon. At we'll try to list lahat ng gagawin. Free coffee. Sir Jay and Alex. It's just Ako sa Hello mga sa Alex. At si Min. One half lemon. Sige na. See, now you have the tool for it. Yan mga kosa, another day of productivity dan. Sama ko si Boss Bean. Boss Bean, mga boss. Ayan, sama namin lahat ng staff, mga tropa. Saka si Alex nandun eh, kasi-kaso. Nandito naman ako sa gawa ng gawa para mababalikan.